So mga idol, diri mi sa balay ni Komisyoner Rinaldo Gartalya. Oh. Ayun balay. Kay nagre-prepare mi diri sa ano? Pigkawayan. Pagir, Parigigaro. pagir. Kuiway sa mi kay Iwas mga idol. gay na perti kay init. Dili mi maka video kay wala man mi kameraman. Muli nga diri sa among kauban kay komisyoner nagkuiway sa mi diri sa iyang balay kay kapoy ba siyempre. Pero sige lang kay aton man ning gisudlan nga profesyon. Profesyon mo na pre? Oh, trabaho ni pre. Trabaho. So may na lang mga idol. Makapalit ni ani kuan karon mga idol. Mugas Palit mugas ni lang. yung sudan pre, ulit sudan balay pre. Mugas kini isudan. Ang gani karon. Abot na mo diskanto mga idol sa may highway. Tawag ito kong asawa, wala daw bugas balay, wala sudan pagit. Mamalit ni karon ng mga idol og sudan mga idol. Sigmera sudan ako pre, bakal teras ka Sa highway pre. highway. Ay kuan dia pre. Ay mga baligya dia sa mga ano. Ya, mo komisyoner to, nagpuyuway pa. Oh. Kapoy kita. Kom. Ha? Ali sagod. Ano? Eh, ano, luyaw. Luya mo komisyoner mga idol oh. Bahubog sa nina mga idol kay gikapoy. Init yung lawas ba? Ay, salamat kayo. Banit bang ko sa mga komisyoner di sa chapter libong ano? Amugir pag abot namon. Wala. Yung siya nakailis na, kami wala pa may kailis. Oh. Alas nagilis lang may sanina, pero uniform mo, bagilisan na mo kay basa. Pero kinit ka gina. Grabe mga idol. Alauna, alas 2. Grabe kinita. Dua ka game pa gyud. Huwag singot-singot pa yung gamay, pero okay naman, wala naman. So karong mga taud-taud mga idol, uli na mi. Kay mag bakal pa mi og isda. Kasi isla ko, sudan yung tantiyan Ano nila. mga idol? Mga sudan mga idol. Palit na lang mo lechon manok. Ha? Oh, gamay rag income kom. Kamay ramang income god. Tag 400 na ba yata nya sa kakilo. Mahal ba kay 270? Wala rin pang gasolina. Medya lang eh. Gamay ra mo ka ng media kay kusog-kusog mga mga batos ito. Pero pa ako pa anak. Sabi ito kang Marangiloy. Galing Pamilya siguro, gabi to bang. Sabi ito. paunon to mga idol. Kung anak mga idol. So maraming salamat. Thank you kayo sa panonood sa mong video. Ito kayo. Kayo ha, kay kagain naman ko di kami ka video. Pasensya lang kay wala man kamera, Oo. walay kameraman. Nya, duwa lang mi ni Paramiroy. Alang magbuhat ang kameraman dito sa mga player na wala. Di man pwede. Kuya mo ta. Okay, pasensya lang isa mo. Thank you kayo. Eh, mga diri lang kami nangitag pamagi para makagawa kami sa video. Yung video na mo kay wala kami ng video karon ba. So maraming salamat. So hinahinay na kayo mi. Hinahinay na mi. Dahil na kami paulian eh. Thank you, thank you. Salamat kayo ha, Kom. Salamat kayo. Thank you, Kom. Gipaway mo eh. Gipamirinda pa kami. Thank Salamat kayo. you.